Mga kabagsik, naon na po ta karon. Manyod to ta. Lami kay sunda no. Kuani kanang burot. Kalunggong na pulang buntot. May sabaw. Sarap po, init pa. So aso pa nga. Binutangan ko talbos kamote pati tanlad. Ito. Lami kayo. Ihit paghayay. Sarap. Paksiw. Pangat na paksiw. Tulingan tsaka galunggong. Sarap. Siyempre, yung sawa-sawa natin na napakasarap. Tuyo kalamansi. Silsil. Nakunta. Lami kayo. Ambis kayo sabaw. Binutangan ng talbos kamote ba? Sarap nito. Sarap. Nakunta. Sarap mo. Ibutangan ako, gaya iba na kulay pula ba? Dami, kaya ba? Sarap. Sabi ni Nicolo. Paborito ni pagsip-sip-sipin. Mata. Lami, kaya ba? Sarap. Higop lang sa bawang. Sarap. Lasang tanlan ba? Nyoto tayo guys. Kami mainit to dali. Shout out kay Master JR. Bye. Maunta. Sabaw burot pa. Lami kayo sabaw. Kalunggong na pula o ikog ba. So, sarap. Ito sung Yo boy, hindi sa kon. Sorry go. Yo. Ano ta? Nako yung sinabaw na isda ba? Tami kayo. Ang tangan kanlag. Sarap ba?
Sarap. Sunog sa mga. Lamikan sabaw. Higit pa. Shoutout din sa Bilas di Asawan. Paro. Kay Alan. Bungkulin. Anong balita nun sa ano natin? Meron na ba? Dami, albay. Bang. Rap. Shoutout din sa diyan sa Bicol, sabihan ako kay Batoy Kama. Tay, palakas ka kay uwi si Bagsik din. Kain tayo. Uwi kami dyan. Sarap po. Di arag paborito ba? Ulo, lami kayo. Lami kayo subsubo na. Sarap. Lahat po na hindi pa nakapag-subscribe kay Bagsik, subscribe naman dyan po. Bagsik sa Donikop. Dami kayo. Dami kayong sabaw ah. Hindi araw. Sarap talaga nito para bawan. Shoutout rin sa kababatan ako diyan sa Kwan. Sa Bulacan, kay Joy Joy.
Naunta, lami ang sudan. Lami ang ganas ba? Tamis. Tapos inuman mo ng tubig. Sarap. Tamis. Pag nagmukbang ako, palagi nasa tabi ko yung asawa ko. Hindi na yan umaalis. Yung kisabay na ng pagmukbang ko. Lahat ng matitira ko sa kanya lahat. Pagdidinig, kanya na rin. Kasabay tapos tirahan. Shoutout din ngayon. RMG ba to? Bye! Alam ko, nagbibiyahe ka ngayon. Digil mo muna yan. Kain muna tayo. Ngaon ba? Oh, sultan di tanglag. Lami kayo. Lalo sa kumpare ko ngayon, katalas, parang Rick. Talas. Kumpare ko yan. Kain tayo. Sarap. Pag 6 ano ko, lahat na nag-subscribe sa akin, subscribe lang po. Ayaw kalinti. Mga Bisayang gagmay, Bisayang lag ko. Ayaw kalimot. Subscribe lang po. Click nyo lang po sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Daghang salamat. Thank you. Thank you. Bagsik sa dunin ko. Ayaw kalinti.